Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ito po ay special po. Special po para sa akin kasi po ito ay dedicate ko sa nanay at saka sa lola ko for Mother's Day special. At hindi lang po ako ang makikita nyo, pati po ang kapatid ko. Pinas ko na naman po siya para sa tugtugan time. Yes, pagpasensyahan na po sa mga ayaw na mga tugtog post. Kasi po, ang i-share ko po for today ay ang paboritong inaawit lang naman ng nanay namin nang maliit pa kami. In return, ito yung tutugtugin namin para feel naman niya na ganun din siya ka-special para sa amin. Diba? Excited na ba kayo, friends? Kasi ako excited na. Ganito lang ako, friends, kasi mamaya-maya pupunta ako sa doctor and then mag-work. So, wala pang ligo-ligo, friends. Yan. Take one lang tayo, friends, para madali. Start na. Sa mga gusto pong magtugtog ng ukulele, sobrang simple lang po ng chords na gagamitin natin for today. 3 chords lang po. Ito po ay C, F, at saka G7. Sobrang simple lang. Ito po ang tawag ay frets. Yung C ay dito sa pangatlong fret, mababa. At ang gagamitin niyo pong pang hold ng string ay ang ring finger. Ayan. Diyan siya, friends. Yung F naman, friends, 2 fingers ang i-hold mo. Ito po ang pointer finger at ang middle finger. Para sa pointer finger, dito siya sa first fret. Tapos, sa second string, kung mag-count ka galing sa baba. Tapos, ito namang, middle finger, dito sa pinakaitaas. Pag ganyan, friends. Diba? Sobrang dali lang. Tapos naman, yung G7, 3 fingers. Yung pointer finger, dito siya sa first fret, ganyan, second string. Tapos itong middle finger, friends, dito sa third string, sa second fret. Ayan, pag ganyan, friends. Tapos yung ring finger, dito naman sa pinakababa, sa second fret. Ganyan ang posisyon. Parang triangle. Yan. So, i-try natin, friends. C, F, tsaka G7. Ulitin, C, F, G7. Tugtugan po natin, friends, ay hindi ganun ka-complicated kasi 4 na phrase lang. Chords, 8 C, second phrase ay 4 na F plus 4 na C. Third phrase, 4 na F uli at 4 na C, katulad ng second phrase. At ang fourth phrase ay 2 C, 2 G7, tsaka 2 C. Diba? Sobrang madali lang, friends.
pasalamatan na natin, friends, ang kapatid ko. Kasi ang galing niya mag-piano, di ba? Proud. Proud sister. Thank you, Inday, sa pag-share ng talent mo sa music sa amin. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. I hope po ay nagustuhan niyo po ang shinare kong music sa inyo for today. Ito po ay sobrang special para sa amin. Kasi nung maliit pa kami, yun po talaga ang gustong kantahin ng nanay namin sa amin. Kaya, I hope po mapakanta po natin uli siya today. Hanggang sa next video po. Have a nice day! Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.